Konyo Bicolano! Robin Sena! Kung may ipapaayos ka sa itsura mo para sa Pasko, ano ito at bakit? Well, siguro kung kilay. Oo, kilay na lang talaga. Kasi nga madalas kapag nagla-live tayo, may yung mga viewers natin, laging sinasabi, Robin Sena, kasama mo si Mona Lisa. Oo, kasi wala talaga akong kilay. Medyo manipis. May kilay naman, pero manipis talaga yung kilay ko. Oo, tsaka kailangan pa i-close up. I-close up kasi kaartehan ko to nung medyo bata-bata pa ako doon. Alam mo yung uso yung ginaganon. Hinahit mo, ini-slash mo. Kasi feeling ko nga si Jay Cuenca ako. O ano nangyari? Wala, hindi na tinubuan. Naging naging imbes na Jay Cuenca, naging Jay Colano. Oo. Jay Colano. Ikaw ba, anong ipapaayos mo sa parlor? Siguro ipapaayos ko sa itsura ko para sa Pasko. Gusto kong magmukhang Christmas tree? Hindi. Gusto kong magmukhang mahirap. Ay, bakit naman? Gusto kong maging mukhang mahirap para malaman ng mga kamag-anakan ko, mga inaanak ko, na wala talaga akong pera. Kasi hindi lang naman ako mukhang mahirap. Ay? Mahirap talaga ako. Well, mag-e-effort dyan ang parlorista mo kasi skin mo pa lang, glass skin na. Yung tipong nababasag. Ay, sarap basagin, di ba? Hindi naman yung glass skin. Ano yan? Oily lang yan. Hindi ka kasi naliligo. Oo, makintab lang. Ay, nako, dahil syempre, kapanahon ng Kapaskuhan ngayon, maraming nag-aayos. Legit yan. Maraming gustong magmukhang mayaman. Kahit di naman talaga. At marami syempre dumadalaw sa mga parlors, mga salons, 'di ba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng customer sa Parlor Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ay, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga nagmo-move on. Ganyan kaikli ang gusto ko, gets mo? Ayan, ganito sa cellphone ko, yan. Okay, ma'am. Ma'am, sayang yung buhok mo, napakahaba na. Sure ka po ba na magpapakalbo ka talaga? Oo! Sure na sure? Final answer? Bakit ba? Bakit nangingialam ka? Bakit ka galit, ma'am? Nagtatanong lang naman, ma'am. Paulit-ulit ka eh. Hindi mo ba alam na kaya ako nagpapakalbo ngayon? Dahil nagmo-move on ako. Ay, naku, pasensya na, ma'am. Sorry po. Sorry? Ganyan sa ganyan kayo, magaling kayo. Sorry na yan. Pero after sorry, gagawin niyo ulit. Ulit ako. Ma'am, relax po, ma'am. Relax? Paano ako magre-relax? Gabi-gabi, hindi ko alam na niloloko mo na pala ako. Pare-pare lang kayo. Alis na ako. Anyari dun? Diba? Kaya sa mga parlorista natin, dahan-dahan lang sa pagtatanong bakit nagpapaikli kayo ng buhok. Pero alam mo, na-appreciate ko naman yung mga ganito, yung nagtatanong muna. Kasi diba naalala mo, may season sa buhay ko na sabi ko, gusto kong magpatagpas ng buhok. Oo, magpaikli talaga. Oo, at kinonsult ko muna si Sir Den ng Create Salon. Sabi ko sa kanya, sir, bagay ba to sa akin? Sabi niya sa akin, sure ka ba, Ma'am Robin Sena? Oo, sabi diba niya bagay naman eh. Hindi niya sinabing bagay. Ano daw? Naging prank ka siya sa akin. Sabi niya, sure ka ba, magmumukhang lalaki ka, ma'am? O diba, mas gusto natin yun para mapaisip tayo. Minsan kasi napapangunahan lang din tayo ng emosyon eh. Yan. At diba? saka kapag ginagawa natin yung mga bagay-bagay na pinangungunahan tayo ng emosyon, eventually maling desisyon ang nagagawa natin. Magsisisi ka. Tignan nyo yung kilay ngayon ni Konyo Bicolano. Totoo yan. Yan ang example ng maling desisyon. Alam mo, hindi ko na nga binabalikan, ewan ko sa'yo. Ay, no, anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Kilay is Life. Hi, ma'am. Welcome po sa aming parlor. Ano pong hanap niyo, ma'am? Naku, magpapakilay ako. Ay, ma'am, kilay? Yes! Kilay is life for me. Alam mo yan. Ma'am, yun na nga, ma'am eh. Bakit? Wala na po kasi kayong kilay. Kasi ma'am, buwan-buwan pinapaahitan nyo, ma'am. Ilang piraso na lang, ma'am. Ganun ba? Ano ba yan? Alam ko na. What if drawingan mo na lang? Ayun, ma'am. Sige, ma'am. Oo, ma'am. O gusto mo, ma'am, tattoo na lang, ma'am. Ay, Pak! Pwede yun, tattoo? Oo, pwede yun, ma'am. Bagong ano yun, ma'am. Bagong procedure yun, ma'am. Ay, sige. Gusto ko yan. Kilay tattoo. Ay, Pak! Diba? Gustong-gusto. Sabi pa naman sa akin nung crush ko, type daw niya yung mga babaeng may tattoo. O, diba sakto? Oo, ma'am. Tattoo mo, green, ma'am. Yung kilay mo.
Pero legit, no? Green nga talaga, no? Kapag nag-fade. Awa. Diba? Tama naman. Oo, meron nga rin akong tita eh. Hindi nga lang kilay yung pinatatuan niya eh. Pati eyeliner niya. Tinatuan yung sa ilalim, under eye. Kaya yung eyeliner niya green. Kaya kahit anong eyeshadow, hindi bumabagal. Oo, gagi pare. So, parang tinatanong mo, tita, ano ba yan? Parang Avril Lavigne inspired o Fiona inspired? Pero importante, masaya sila doon. Oo, masaya sila sa eyeliner at kilay na mukhang mukhang lumot. Mukhang lumot. Hindi, masaya lang talaga sila kasi wala na silang magagawa eh. Sasabihin na lang nila, hindi, tanggap ko na to. Papanindigan ko na lang. Oo. Pero ito yung sinasabi natin mga kabisyo na kailangan pag-isipan din natin yung mga ipapabago natin sa katawan natin, lalo na kung lifetime siya. Legit yan. Diba? Ako, pero at the end of the day, dapat happy ka kabisyo. Diyan naman kami lagi ni Robin Shena. At saka kung magiging confident ka dito. Why not? Diba? Gaya nung ginawa sa akin nung nakaraang araw. Ay, ano? Diba pinaganda ako? Ay, oo. Nakikinig sila ngayon. Yan, si Jordy, si Raven. Ayan, maraming salamat sa pagpapaganda sa akin. Oo, di na kita nakilala, no? Kaya nga, kaya ko pala maging maganda. Oo. Tsaka inayusan niya rin ako. Di ba nagpicture tayo? Awa. Grabe, ang ganda ko rin pala. Kaya nga. Mas maganda ako sa'yo. Totoo, tinalo mo ko. At syempre gusto ko rin pasalamatan on air si Luis Pangilinan sa aking gown. Oo, ayan. Grabe. Jovan de la Cruz din. Hello, maraming salamat sa'yo. Ayun. O siya, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo rin mag-donate sa amin. Ng gown. Ng kilay. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Gonyo Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragang broski, like super legit and all Gonyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!